Hello guys, karon sa ko naman kanalod sa tubig. So, AM na. Prepare ko na. Product dito guys, nilagyan ko na ng hot bulb para continue na sa suot tubig kung mapawang na sila. So guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Pindot yung sa YouTube channel ko, or comment or subscribe or share. Okay guys, so yung water pump yung ginagamit ko, so tapos na po manalo sa tubig yun, 1.5 ng pump. So ilagyan ko na dito ng sabon para dili na dipinto sa ulan. Then yun, ito kasako sa amin yun, tubig yung ilagyan ko ng swing dito para kung makaw na sila hindi siya mabalik sa tubig. So ito kurente tapos para tuyok yun, para tuyok. Then ito return ito, gamit ko. And ito automatic float valve yun, binili ko control sa tubig para agas dito anti-control kaya maawas man. Okay. So ito lagyan ko ng automatic stop. Kung wala ito bigyan stop siya. So ito yan stop siya. So dalawa yun, so di nimo kung mapuno siya stop. So lahat naman sa so dito man ang control ko stop. So guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko sa microphone lang sa YouTube. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe or i-share or comment down below. Yun, ang dami yung meter dito. So halos yung lugay dito ng mga pang yun, masarpan yun. Tapos na po nag-kanalod 3:30 yun na ngayon. Tapos na po 3 hours at nanalod ng tubig yun. So isa pasado yun, sigos na yun, gagawin na yun yun. Hello guys, karon sa ko naman kanalod sa tubig. So ito
Yan. Tapos nandito. So, layo. 3 minutes ang lakad. Yun. Tapos na. Nahipos na po. Yun. Buhatin natin yun. Buhatin na po. Yun. Tapos na. So, ito. Yan. Ito. Ito ang banyo pang bilog ako. Yun. Steady lang. Lagyan ng sabon para hindi mabasa sa ulan. Dito ang get mo sa yung daanan taas. Malayo. May iba dito mga pan. Yan yung pasado. Di na masaka sa amo kaya yung tubig so nagamit na rin ng pam para masaka. Yan buhatan na yan. Just